Kaluguran po kabataan, inasal pantayanan, meron po ka rin ang pag-aralan tamang kanta, inyang elementary tam, yapinitang magtanim ay di biro. Magtanim ay di biro, maghahong na kayo po, di naman makatayo, di naman makaupo. Ebi naman biro-biro yung tatanam, makatubo ka, kami talakad, nakaman minuklok, dapat isadsad mo ing pamanalang. Kabunmita sa kya, ing bundaling palik ing gabon, makipagsapalaran niya. Mengan mo namita sa kitang punda, makiraya, pero sesene ning alto, ning danon, talakaditang paling ita. Ating kapag nasaning tinanang, mamungay itang paling. Dahil kung masaya kaya mungin, uling nakalatino na pupul, masagadang pupul, kalang ning akong gino. At bunay men naman tao, masanting niya piye, uling masanting kabiyaya, sasanting niya naman, pulay kayang pamimiyemye. Matulog siya tao ating masanting ang kabiyaya, pero yung tao alam pera, alam kabiyaya, meron makaisip niyang parot, mangilabas na yung tanong na, o asalin na yung turina. Nya salamat kay masanting ang bukod, ulit magda ng kanawan, magda ng karatungan, kingkiradamang puso. Balang mo, pinagpala tayo ng Panginoon. At buwan ang ating masanting ang bukol, sasanting na rin baleta, as nanong karadang manorder, anong laks. O siyempre, sasaya ka naman, uli nga dala mo rin anak mo mincha ni B. Macdo, o kaya naman SM at Miyaya ni Wapa. O tangay masagana yung bukol, tatalyo yung isipin metong at tao at makaisip niyang bagay, ay na dapat gawin. My dear brothers and sisters, makipagsapalaran yung balik yung panahon. O nang ating bagyo, o nang ating albo. Makipagsapalaran yung balik, karendagis, at aliwapang kulisa o insekto. Makipagsapalaran niya yung balik, karemiyaya yung mga elemento na ning panahon o kaya naman tingalibang miyayalibang insekto ang pondagis. Imbong gaspal ininta mo ngayon itong kulyaking sasalbag bini. Inibong kiratamong gaspal pagkanakanay kiratamong nung makarami ang makipagsapalaran ikamano ng Diyos. King puso, king kaisipan, at king pamibiyebie na ning metamataw. Makipagsapalaran ng mestra, potang tutuloy ang karemana. Asana potang i-prepare, i-present na kayang lesson plan with all the methodologies, examples and illustration. Sana remana ay nitsyandeng masalese itang lesson for the day. Makipagsapalaran niya kasi ating anak ka bang mag-aral na, mag-text na, o mamiluman ng computer games. Makarano na ka man mabiyasa ito. Mag-aral ka, mag-text ka. Mag-aral ka, mag-computer games ka. Mag-aral ka, ka makiramdam. O ta naman marami ka, kamengan. O ta naman isip mo. At yung aliwang bagay. Nga, makipagsapalaran ng teacher, o ng tuturuya, asana rin anak na makiramdam kaya. Balutin ang lesson, uling potang ay tindiyan kitang lesson, manikwa ang 100. Kingkira yung examination. At kung na kayo tindiyan yung lesson, makarama may pibalakaligtad ng mestra, mangutang niya, balo may pakibatan, uling nga yung tindiyan. Makipagsapalaran ng pengari, utang paragulan do rin karya ng anak, sa sarulan do isip, bakit ni anak ni po ng W, iyang malusog, iyang
tinyang puso at biyasa yang makyabe king kalupa ng tao. My dear brothers and sisters, naning kalabanan ng amano ng Diyos. Ing kalabanan ng amano ng Diyos, yamin yung mass media. At suda na kayo ang panahon ng information technology, panahon ng internet, panahon ng mass media, television at miyaya ni Wapa. Sana naman, itang pagaliwan ng makiramdam ka rin ang mano ng Diyos. Nung ganang gano'n ang panahon din balik, atin lang ang tela to connect us to different channels. Ating cable ngayon, to connect us to many different channels all over the world. Ganita Pilipinas mo, atin ang miyayariwang channel all over the world. They can connect us to internet, connecting us to different websites. Karakala website, ang pwede ng luman ng anak. Sana naman ang daya kalikuan, ing krus ng pisamban. E tayo kalikuan ng amano ng Diyos. Nung ating TV, nung ating internet, nung ating cable, information technology, mass communication and mass media. Uy, ni amano ng Diyos. Makipagsapal na rin niya. Kimpuso na rin tao. Magibayo na katamo isip, kaisipan at pamibiyabiyay. Tingnan ng Diyos. Here's a very simple example. Di maliwag yung katamo siguro kagising na ibaba. Uling alalang masyadong bagawan. Buklat na ni TV. Manalbe ng balita. Kaya rin ang migalusat, sundo na rin naman yung pamanalbe TV. TV addict lang. Ang ganagay ang wala ko na kung may patutulaman pero nga nakapatukuran ni sundo pa. Yung pamanalbe TV. Ang ganang big ito na lang show, patdandalin. At nakagiratam, at hintabon susubaybayan at telenovela, whatever channel it is. O kaya naman manalbeta mong sine. An example of this is ikaw lang. Sana rin anak kay Diakulot ugali Franco, karuman dumalaw ugali, impapagit ng Franco kay ikaw lang. Franco tuturunin may anak na, Natalia. Which siya Ichirit kay Pikachu. Klaseng turuy ka. Turuming anak mo ay madras na mo. Buruhayaw, mangkukulam yan. Sa sarulan na isipin anak na kitang matsurang panugali, magna mo to Isabel. Sarulan na isipin anak na. Panginiwaniwal ni tatang na. Kitang matsura ng turo at panugali. At nung itamimikat, punta before we realize it, sa sanita na karin pa magsalita tao, karin panugali tao, imugali na rin kontrabida, karin teleserye, asusubay-bayan tao. My dear brothers and sisters, dengan yung makikita ng manalbela, feel na feel. Ako siguro may ito nga rin po sweldo ko itang after dinner, teleserye at luches, ikaw na ako po itang meron. Ano matikot tayo? Pero ang mabubusin ko, may apekto ko kaya ng albin ko. It affects me. Ba't may kakapanin ko buntok ang prangko at may ayaliwa ka niya? Katapan galing ng tsura. It affects us. At sana rin ang mga nakikiyo will affect us. Itabang bayuan na katama kaisipan, liga-ligan na katama, attitude and values in our everyday lives. My dear brothers and sisters, ingpayapot na po kaya katama ngayon gospel reading. Alam patukot tatanam yung kinu, king karatamang boso at kaisipan. Mitanam niya sana yung amano ng Diyos karing karatamang kaisipan. Mamungay ang lubod, karen puso tama. Mamungay ang lubos, karen kalupatamang tama. Dahil po gana tamang matwata ng sisimba. Merang ulta na kayo bisamban. Alos balang domingo sisimbata. Aldo, sisimbata. At ipagulapan na rin ang mano ng Diyos wala sanang dindang tala. Magdala ng lumang papapay karang puso pa. The Word of God is alive and active. Huwag ang may magpasyag na rin ang mano ng Ginoo.
pinidinalang diwa ang bongye. Ingamano ng Diyos sa bayo nakatamo kaisipan. Ingamano ng Diyos sa bayo nakatamo kapinugluban. Ingamano ng Diyos can change our decision. Ingamano ng Diyos baywa nakatamo panagani, pamakyabe, pamisip, values, and attitude. As nga na kong kaulaga, ing papil na rin pengari, king pamiyubog na rin karenaman, kaya mustong kaisipan. Halimbawa, masama niya rin nga nakuhang ko yan. And every pag-isip may papatela, sarulan may isipin anak mo. O itong maya kung may papate, alam ko na kung may kapasundo kayo. Palo mo, yung anak ka, dikso na kami lumot, sige pa na kang koya mo, nung alimin ka, makapisip yung anak, o tama kang koya mo, o susumbong kayo at pakisiragin, niya palang malati ko, linigtas na ako at sige pa na ako kingilo. Bayawan may isip yung manuyang mo, o kaya ka nalasawa, bayawan may isip yung asawa mo. Bakit ang pakiutusan ng masala sa imam, ikayang katwa. Ikang katwa, bayawan may isip yung manuyang mo. Bakit ang masatingin pamiutos yun? O nakatikan din ka manegative tungkol king metamataw, sarulan may isip. Bakit ang ipatag yung isip? At may kasundo lang masalaysa. Words are very powerful. They can change our attitude ng kung pamakyabe na rin haliman tao. Nga sana lang patugod, sarulan may isipin may tumatao. Sarulan may napanamdaman. Bangmila ko itang kamwa, itang kayang sama, itang kayang paginakit. We need people to anoint our mind and heart. Bakit kami na po yung nakapang manilusupan ka rin puso tao. Itang nanaman kapanamdaman na matsura. May the Word of God heal our minds and hearts. May the Word of God heal our relationship. Kapaminataning aman. Amanong mabye. Amanong mabye-bye. Amanong makapagbayo. Baywan na katamo sana rin ang mano ng Diyos.